Yung ang daming-daming kasalanan, pagkukulang sa buhay natin, pero patuloy pa rin yung blessings na dumarating sa atin. Ibig sabihin, mahal tayo ng Diyos kahit marami tayong pagkukulang, pagkakasala. Ibig sabihin lang nun ay hinihintay lang tayo ni Lord na magbago, baguhin natin yung mga mali sa atin at itama. Kaya kung ikaw ay nakakatanggap ng mga blessings, ipagpasalamat mo at magbago na tayo. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi naman tayo i-bless ni Lord kung galit siya sa atin eh, 'di ba? Kahit anong pagkukulang natin sa ating kapwa, lalong-lalo na kay Lord, ay andyan pa rin siya na i-bless tayo na kapag tayo ay nagkamali, nagkasala, tatapikin tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga blessings, yung mga natatanggap natin na unexpected, 'di ba? Yung mga prayers natin na sinagot ni Lord. So ibig sabihin, para sa atin 'yun. Kaya kailangan nating magbago kung ano man yung pagkukulang natin sa ating kapwa, 'di ba? Napakabait ni Lord. Kaya minsan sabi natin sa sarili natin na hindi tayo mahal ni Lord kasi hindi niya sinasagot yung mga prayers natin. Akala natin pinabayaan na tayo ni Lord, pero hindi lang kasi natin napapansin na yung maliit na bagay na hiniling natin, hindi naman yan biglang ibibigay ni Lord eh. Unti-untiin niya yan. Pag humiling ba tayo ng mga bagay na gusto natin, di ba? Hindi naman agad-agad yan eh. Unti-untiin yan ni Lord. Kaya kailangan lang nating na pag-aralan, pansinin kung ano yung sagot sa mga prayers natin. Akala kasi natin minsan hindi nasasagot yung prayers natin, pero yung kasagutan ng mga prayers natin andyan na pala. Hindi lang natin napapansin kasi masyado tayong naghahangad ng perfect na sagot. Pero yun nga, may plano si Lord. Siguro hindi niya ibinigay ng biglaan yung mga hiling natin, yung mga answered prayer natin, kasi para makarealize tayo, di ba? May mga unanswered prayer man tayo, huwag tayong sumuko kasi andyan lang naman si Lord eh. Hindi naman niya ibibigay ang isang bagay kung ikakapahamak natin, kung hindi nararapat para sa atin, di ba? So yun, maghintay lang tayo ng perfect timing kasi si Lord ang nakakaalam kung ano yung dapat at kung ano yung nararapat para sa atin. Di ba?